Nanti wari-wari si wari-wari yay. Anak kata yung manikoso na ko'y makuruntea kay kakakawaki. Are na rin kipakawairan din na kung anong John na perangin rapi, perangin na papaki. Ako na po kinano na pauro. O, ikan kapungan natin kaya karang kakawaki. Tekin na pauro. Kanga inte kipuwawa. Si Mocho ay nasiw. Ko tangirak. Si Mocho ay nasiw. Ko tangirak. Kan kapungan na pakipun manibin na nateka. Kangay. Nikipun ay tinunga. Kastura siya tuwa. Ito rin una mayroon yaw pakasipu. Ni matanuwin na nuway siyaki. Gaya dito ki. Natuwa tongko na utataron ako. Ni pong aw ni ngayon. Si Mocho ay nasiw. Tataron tayo na ko'y bukim. Ni pong aw ni ngayon. Kasi ng mga talatalaki po na, ni Mawa, kangay kaya ka na. Yuri nga siyo ni makinikwawa na inanom, are may kamo ay nanon si Bum Marinay Royce, masinam mareunik. Ay pon na tayo, bahay minanapa, inanom. Si Mocho ay nasyo, tataroy po kim ni ngay na aw ni Bong. Yuri nga siyo ni Makianirong, are may roya, sinam, masibum, sinam may antay, neunek kaya si Bum Marinay Royce. Kasi na ko ay, at hindi riya ng walirik, kangay, kakawakin tinas, kakawakin tinas. Sumocho, sakitan na Pauro. Pauro, akya puna wakya na sina. Sumocho, yaki manibia kita mananti paibara. Manibia kisinana. Anay Royce, o sipuna, unek. Baka mimi, anatala-tala Pauro, sa kinasina ni Kwawa Sumocho. Payaran na pa na sina. O tataroy pukina ni ngay na o ni Pong. Kakawakin tinas. Pauro. Iriki pa taman Sumocho. Dami. How? Papunyay sinan Sumocho o Sibuna. Dapat. Kung pagi Pauro may nanon John na pa ilang siringa kiyay na natay ni kay din siri-siri niro. Pag nagimaya ni Min matin ni Pauro mga matin na pa Petero. Awayan ni matin na kay yan na nakaidiri teman na tempera. Erang ini kura-kura na siri-siri ni siringiya Krisan. Ngayon niya tabi-tabi na nun Pauro. Kaya tayo bayakan do ko timati. Yan kimaya ka timati. May tabi-tabi na nun na. Ipukin kawakan na ko tiwang kiryo. Pay naki suku. Ay ipukin tabi-tabi na nun na. Yuri ka meon. Ikay ni mani as mocho. Sa kinasina. Sa kiri ko nararana. Sakit. May uring nga. Ay kapunga na. Sinaging tigiroy. Payanangin raw at si Mocho ay panantakad ka kay Matare. Mata Pauro. Mananunang tangina tikeya sa kinasina ni Kwawa. May tangilian tinasina sintani. Awana yusin ako. Ebanan takatikay. Erangin rawata. Sumutsu ya takatikay. Tiruro.
Yang ayari ng kakawagi. Pasinakinaharoy. Kakawagin tinas. Tinasin rabata. Aw, tinasintan. Sekali ara sila kito wanang konanoa. Kasi kuiso, kakay kisi sila kiari. Nasincho ni maki. Kanga nataya. Papa Timoteo tamana Paulo Jolimaki. Ana ko yebus. Ikurinda ki ire kenapa. Toya yataya ika. Anamakina. Yayataya ika. Anamakina aron rokoya inanon tuwa na titapo. Awasukutan na ya imiya. Orang ina ko akilo ya na kay maya pakangapuntan maya. O kangapun sinaya. O tawai titapo ya kangay. Yayataya kaya kaya ka. Sumutyo. Sakiroy tamana Paulo. Rabata. May tamanaki inasinagiro ni Paulo. Iti tama yon ni maki. Pa itatara Paulo ni katua pong ni ngayon ni pong ipukina. Heururing nga. Itapiyay yang ayay nanuna. Ikarapa ya pera giro ya tisilag yan. To kamrapa. Tako pa kam nabu. Mga yakam mo tayo. Ngayon ang kakawagi. Pasinakinaharoy. Kakawagin tinasinas. Langin kakawag. Pasinakinaharoy. Kakawagin tinasinas intami. Kawagin na roy. Tinasinas intami. Kota ko roy. Kano ko bungiyan na sim. Ako sa may panababi si Toorak. O ipanenti na kito kuraki. O wanga yate ka ni Piao ni Perita. Kawakin roy ti kanta ni ngan. Patitiyarin siya wata kimay. Pay na babi si Toorak. O ipanenti kire kaya itama na masina ng tami ya katakati kay dalikina. Inanon ti karesa. Right ba yan ang kakawag? Si kapayag yan nang gisuwaririk. Asupun si sila ki, era sa panente ngay ran tete bukin titi yari na siya nagigi. Ngay, angke. Engage te hindi yari wata ki may yari, engage tira. Geri ninon na kare sa Kristo. Ngay nangke. Tanana o sinanan tam. Ganana no ro. Ganaya ki kokyo. Ganana ko nako. Ni maningan ako tekara. Pare pun naron titi. Makunawuri nga si pangam, reita kinangayan tam. Inanon rotong ito ginanayang. O inanon siyosyon ako na. Saki ko na ni karawuri ya kinayano ni Paulo masimotyo, hindi tatar. Kaya katayo si Motyo. Kaya puntoon na raong nagkakako, Paulo ya tataroy bukin na may nanon. Takarabus. Ayo kakawagin. Tinasintami. O itaratarayay tanan tuwa Paulo pakangatikaro. Pongko na noa. Ikatayan kakaya, ikatayan numeray may siya karo. Ato na ruko, natakati ko tuwa. Tuwa, wangal ko nga. Tako, patawa sa pot, may sinalo. May ako karoon na utaratar. Paitaratara na nun smotyo. Italatala na nun ti karo sa kiroy na sina. Rabata. Na sinang tami. Kapanya kura-kura ng tataroy po kinapayatay ya kapaya kinunun ti karabus. Naginoon na po sama tayo para bay na. Paulo. Ya kamando ko rin sumotyo. Bauto ko ya. Nang kakura-kura. Nayaron si pangan ti karo. Esta no yay. Inanon yung mga ranak. Ay kakakapot. Nagkakawag. Nagkakawag pa yung nga ito pa yung itara-tara yan, tirari yan kung ano. Minamate ito yung mga round ko may nakuntaman niya pa. Ate, ang mga bulguka ni kanay yaroyan nate. Ate ako ba yung ikaw ay tagman, may kakaya. Ewan na ke, ikakaya ni Royce, ikakaya Paulo. Kung ano
kaya rapat ay kay. Gaya ko yatay. Akana ko pa. To agi ko akiyok. Kana ko pa to aro inanon na yawat. Am naururingan tayo na ko. Anuan ti karon tamnay. O ti sinan tamnay. Punakya to ulit ipaya kung nani kapaya. It's common sense. Inangiri common sense. Nana ko na siyo. Ayag yung oteka. Ibon korona ba kanana? Ibon dimina na pao. Ikapaya ki mga iyan ti tamnay. O ang tirapatan. Narari itiroro. Bebeta ko na yawaga tayo itiroro. Barinang daron ako ba yung minandiriri. Sa yun niya kami lipusin ako ti kasi siya itotin mo na makainan na ko kiyaw. Nang limata to ay nang nataki. Mga po ginagay ng limata to ay nang nataki. Staben tara-tara kapanya na bewara buto ko na. Pao. Itape-tape na non si Mocho pa agyakain tayo ka na ko pa ay kaata-kati kay. Tape-tape na non Pauro. Iya tayo. Kana yaki ka nga na non titiyay. Nakaboni pa. Erori na uritan ako tibay. Payong ano mais. Payong ano wakin na. Kana Evangelio chat. Kau ko te Facebook ko. Doon na dami yakay buko ni kay. Ano kung nakawa rurubwa ka. Karaisu ka para. Shit, siya ka watrayo. Anay yata hindi may papanang kainin buko ni kay. Abalino ko may lambasa, may sabu-sabu. Nasim, kisa ginasim, kiyam kuraki, kisa kiyam kuraki, kiraram, kisa kiraram. Uri nga kapayam, naroon na kapaya, kaya ismoto mapaw. Kay mama ni nga. Paano kapayam, tiya karisa. Tako nakakuha ni tira. Tinasin dapat. Tinasin tami ito, what about? Atitan na. Yang nga to, skakaya dan na na. Yan ako nanti, dapat na nayay, pasongan ko ng Nuria na na-presence the church. May ikurin bleh tuta na iyo, tara-tara ko na no. Sina tara-tara. Tinasin dapat. Tisina. Ito ko Pauro na ko sumutyo. Kulang yung tikiroy. Kulang yung tikiroy, banggero, amiyang o. Kaya tuwa hindi kita ningam. Kaya tuwa hindi kipairim. Pakumina yun nun, kirutong itong. Kumina yun nun, tiyake, yun nun, pirutong sinam. Sinam. Wawasi ko yun nun na natataro, awan na, himaki. Sa atin pa iya, kung namin kabahila ko ilaman. Awan natin pa iya, kakapayagi, sumutyo, takin na baw. Tikiroy, ba yung sinam dapat ay anayaw na rikim. Apon sinam. Sinam, mining tikiroy na pa. Ikay kawagi roy dun sinan na. Apon sinan. Ngayon itaratara na pa siya kaliban na yung kunano. Ikan ka raw yabaw si Sirak, ime. Yakan ka tayo yabaw si Sirak. Nayakuy sa tay. Pakon ko na ni may atatay rin yung kanata ka, teka. Ako kanahong na ini, kay. Ako kangay, tako iya. Kami atay na ini. Kami nang hindi pinapilag. Ako atay na ini. Understand. Sa kisinaw, masinaw tami. Hey, kung kaya sinaro ko dito yari. Pantay kaya sinaw. Kada ko kataya dito yung nainin, naroon na. Ayotan siya ka ni karakyo, siya ka ni meruruwas ka karakyay. Ayaw mo inom. Yung inom. Payataya. Ngayon kisa kisinanan ki. May atay pang kaya papis ito. Ang kaya ko nila yung mainan. So ni magkikuti. Ako kakuha ko na pa ipukin na. Ako na buka talarwa. Meong nandun ni Mek. Ikarokwa. Ikipan ako. Ngayon ikakatitan na nabay ko na nuwa. Kung ikakahit ako. Bayin na ba yung nuri sinay bukoy ya. Tosi naman. Puno takakaro yung mga nakumain. Nukong demanya bang ko na nuwa. Puno observe. Pinibinig kay. Tara-tarate parang matangin na no. Tangin na no. Payaling
mais simuchu yaro. Asusun ako, maningan ako, angki-aki. Awa ako kinunun temania payma, may siyay. Ikangaro na ni Pauto ko iya. Yori ang kanakairwa, pananuro. Ay, di ba iya itara-tara yung muna no? Mayari, yan kakapay, yagi tuwa sumutso. Inanong nanarotong ito ba ginanong tipino to, nasiw sinang maraki, sinakarawa kanara, tiyatwa kurapan tiya maraki, kurapan ti mew. Uri nga ka na way kan nay, peran way na bayay na siya way, inanong nanarotong itong sumutso. Inanon na nagikan ko kokyo. Inanon na namamaningan ako. Hiyaki ko na ni Korea buton kapaya na masinan ng rabata. Pinat ko na. Ngayon tayo ginagikain ta kapaya ni wala-wala sa daging. Dapat sila ito bayan na kamain ako ita. Kanasag ko ko ni Meki. Ipunin ko ko ni Meki ngayon ako ita. Kaya mandadarangay dito na out proud. Ito di Facebook, meron yung matami, yatin yung ribunin ka, hindi ka ba rin ko may lambasan, may susaw. Ayuroy, tsaka gini na kang iparaki tiya karisa. Aw, para mo iparaki tiya karisa, kanayo, ito na, sari pa kate. Payoki na po ilana, yoki na na puri, yoki na kamay na. O yakitan na ko. Yasan na kung nagikamnong yasan na kyung kaya ka. Yoki, sinairam ng kayo. Yoki! Nang kayoki. O yung kamantain talatay yan. Ano ko ningay? Hinoki ningay. Ang kayoki. Imanay yo, yakoy yo, itipukya. Ikarawali ko ni kayo, kalinalabus. Ay po, pa'y na silingag ito, kotite. Pa'y na kamar kiyaki. Elang ini kakawaki. Kinakin ti kanta ni ngay. Elang ini kakawaki pa kanay memera. O sa kuna tayo pa, inailaman may siyara ro kung tayo na buong kay Mike. Nakuna ko ni kakay dita po yan nasa putsi na giroye. Kaya kita po yan, pugto kwa giroye, kanga yuro na tanday niya. Tandaw nga yari, ano kong logo. O gaya na sinarari, kuru-kurun timin. Kuru-kuri ato natin kaya dikitirake. Walang kukuray. Pakangayaron naman ti karakye. Nangyayon itara-tara itan na ikawuway. Kunan. Tanan Pauro. Tanan ni Royce. Maniunik. Ito ko babarin mo tayo yate. Niyawan-awan. Payuti pa ituwan eh. Sa katakan ko na sa marak yo. Jika tayo alang ni mais titiya tuwain na marak. Ako ngayon may pakiwari ya taka-taka na bang kaukakanong na maraki. O kaya taka-taka yung mataw, mayroon na rin wali na ganito kwa ikaw ay atway na maraki. O isa kataya. Agya man na ganito kwa ya kaniputin mo. Mintin mo ay paro ko kanaya. Ako ngayon nasa sibutaw sa minimin sa kayo-yoy ya. Yan ang mausi. Kwa maraki mo, kinasim mo. Yan mingam. Kukukurin na malaki mo. O kaya, may tukukurin na kaaway sa malaki na sim. Okay, ti pera kawatay na no. Ang kaya talagang kiabit siya, kiyawa pa rin no. Hirang ini mais tukurak yay. Tayang makuro ka pera, inanon tuurin ti tataro. Tayang makuro ka pera, inanon na sinakiran rapaton tami. Patasa kilang ini kakakyo. Ang kakawag yan, naputa kita yung wife. Ayo, si tungo na dito. Ay so nga siya man, katayang makuray may siya ni kabanyam bro. Skanurya bay naman ka hindi didikiyay. Sige para ba hindi, makangarapain ka kakura-kura. Skan mga nurya bay naman didikiyay na ro. Patala kakangay kita kakangay. Pakakangay na. May sinarita ko ba eh. Puto ko yate. Puto ko yate. Wala na siya eh.
Wote pere na ha, ni be wote pere na umentika. Para ginante support. Ana support mane tika merao. Ora support jaine te pere na te wita. Aporoi support ko na ke woman ne kai. Ay na ko na siyari na kipek in the botak. Mayere ana kainin tinuro. Kana to si mga kamay nga nakulautok. Kita nga na si mga kamay nga nakuminipin-nitira. Sinang kamay nginga ka na ngayon na kamay nginga. Payong ko ng nuraki. Titaputuwan na matitaputuwan na naroon na nasapot na kuyate. Ayaw takanta ni nga rin tapu rin kakawag. Sining kawagin. Sinaray nururing email yan. Aki kururoy. Habang taremi po ko yatano mo ko tanang ko na tanda tantan stan kamera jatu. Aki kururoy. Abon naki kururoy. Naokia naron na itekin na. Kangayaron titi yaring kiyok. Ya bani. Ya puida meuna ya kanimute annaida. Away ka hoki kay. Hoki. Takateka. Oto wale wem titapuay. Atwam ti meway. Wawana ko rin matana. Haya taya. Pa kawana ti mew. Naran chat mo titan. Tinas. Titami. Aliroy. Sinakas ko roy. Sila chat mo ang kayo mga wakin akong narato. Kuraba ako ay tao baka na si Pekin John Nap. Kuraba ako ay tao baka na si Kakiakin John Nap. Kabanda ko na ni Kakiay dahil na si May Yesu ang yakwang. Kasi naki Pekin tanay. Sinaki kaparanakuakin tanay. Kasi nakabayagi rom ko at 20 mew at tamerang ko sinarang ko chat kung naging ditangin. So nilo kanirang guys ko yung doon Yesu. Rawya oras kamel. Amen.